May butag mga kapuso ug welcome to Biz Talk. This morning ato makachikahan ang duha sa mga angay natong atangan sa Pepito Manaloto ang unang kwento. Walay lain pa kundi si kapusong Denise Barbacena and EA de Guzman. Maayong buntag Denise and EA and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and what keeps you both preoccupied these days? Maayong buntag po sa lahat ng nanonood. Hello, welcome back to us. Ayun, maayong buntag mga kapuso. Salamat po sa inyong oras habang pinapanood nyo kami. Maraming salamat po at welcome dito sa At Home with the GMA Regional TV. Ayan. Thank you very much. Ako napapanood tayo sa buong Mindanao at pag sinabing Mindanao ba, what comes first into your mind? Ako sa totoo lang malayo. Siyempre Manila, 'di ba? Tapos so kailangan talaga dadayuhin. Pero sa ngayon nakakamiss talaga yung biyahe-biyahe no? Nakakamiss yung mamimit mo face to face yung mga kapuso and then yung masasarap na pagkain natin dyan after the show. Ayan, nakakamiss. Ako naman, nakakamiss yung mga out-of-town shows ko sa Mindanao. Marami na ako napuntahan dyan and parang sa akin, feeling ko namimiss din ako ng mga taga Mindanao and gusto ko ulit silang puntahan. Kaya lang may pandemic. So soon, makaka-visit ulit ako sa Mindanao and makakapag-perform ulit ako sa harap nila. And we are praying the same thing as well. So hopefully maging okay ang lahat. But of course, we're very grateful dahil parte kayo sa aabangan namin na minamahal din namin Pepito Manaloto. How do you guys feel na part kayo sa unang kwento ng Pepito Manaloto? Ako, I'm very, very excited na maabangan at mapalabas na, mapanood na ng mga kapuso natin itong bagong book ng Pepito Manaloto. Excited akong makilala nila yung mga bagong characters dahil nga bagong book ito, bago lahat, no? So, bagong experience, bagong mga kwento, kaya excited na lang talaga ako po para mapanood nila at marinig yung feedback ng tao kasi talaga pong pinagandaan at binuo ng mga creatives itong kwentong ito. Ayun, ako din. Very excited ako na mapanood at pa-witness ng mga kapuso natin. No? Itong Pepito Manaloto, unang kwento dahil we have a stellar cast and we have a brilliant writers, we have a creative director. So, excited ako na mapanood ng mga kapuso. At syempre, looking forward din ako kasi ito yung first sitcom ko sa GMA na talagang kasama ako dun sa show and weekly pa. So, I'm super excited. Ayan. And for Pepito Manaloto naman, ano yung mga special preparations na ginagawa ninyo ngayon? Ako, kasama na po dun yung panonood ng mga naging episodes na kasama yung ginagampanan namin na role. Like, kunyari po ako, si Miss Don Zulueta, yung character na gagampanan ko. So, para alam ko po yung kwento niya at makarelate ako sa story nila ni Pepito, kung magkaibigan sila, kung ano ba yung naging kwento nila noong. So, yun po. Ako naman, same day with Denise. Pinapanood ko yung mga previews Pepito Manaloto shows. And kasi yung character ko dito is si Kuya Emilio Garcia. So pinag-aaralan ko din kung paano niya yung atakihin yung character niya as Kuya Nando. So tapos pinapanood ko rin si Kuya Emilio yung mga past nagawa niyang teleserye or movies para at least kahit papano pag tumating na yung taping, magkadikit yung mga nuances namin. Magkadikit yung paano siya mag-deliver ng line. So, ayun lang. And it's also a very well-loved and award-winning sitcom. Kaya a lot of us, lalo na dito sa Mindanao, are really looking forward to it as well. So, this time around, please invite po lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan kayo. Siyempre, and the rest of the cast ng Pepito Manaloto, ang unang kwento. Yes, mga kapuso, para po sa inyo itong show na to, the creatives and the whole GMA had you in their minds nung binubuo nila to. So, para po sa inyo talaga to. Kaya naman, abangan nyo po ang palabas na ito. Pepito Manaloto, ang unang kwento. Maraming mga, dahil 80s po ang setting ng kwentong ito, no? So, mapapa-throwback po talaga kayo. Yung mga kabataan ngayon,
maso-surprise na, ganyan pala noon, ganyan. Tapos yung mga parents naman natin, parang ganyan kami noon, ayan. So yun yung nakaka-excite medyo marirelieve yung mga memories natin noon. Ayun mga kapuso, dapat niyo pong abangan at subaybayan ng Pepito Manaloto unang kwento dahil magbibigay kami ng kasiyahan sa inyong lahat despite ano nangyari ngayon. Nandito kami para patawanin kayo, para aliwin kayo. So sana po suportahan nyo at abangan ang Pepito Manaloto unang kwento. Thank you very much, Denise and EA, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat! Thank you guys! Salamat! Thank you! Ingat kayo! And that was Denise Barbacena and EA De Guzman. Chill lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.